Kabilang sa higit 800 senior citizen dito sa Barangay Lagundi, Mexico, Pampanga, si Mang Rico de Guzman. Nauunawaan umano niya na hindi biro ang pagsasaayos ng vaccine master list ng barangay para sa kanilang mga nakatatanda. Dahil ang kanilang baryo, ang komunidad, ay may iba't ibang paniniwala kaugnay ng bakuna kontra COVID-19. Palit tata, halimbawa, isang baryo na naman. Siyempre, marami. Marami senior dito sa Lagundi eh. Nailista si Mang Rico pati na ang kanyang misis ng mga umiikot na barangay health workers. Pero ang problema, hindi sila updated. Kaya pati ang schedule ni tatay, hindi sigurado. Kasi schedule, bawat baryo ata. Kung si Mang Rico naghihintay ng bakuna, iba naman ang sitwasyon ni Lola Mayola de Leon. Madalas daw nervyusin si Lola Mayola, kaya hindi na niya nais pang magpabakuna. Ewan ko sa mga anak ko kasi hindi ako willing. Baka lalo ako mag-nervyos. Meron akong nervous breakdown. Wala na, i-leak na lang ako kasi baka hindi ko kaya. Tignan mo, may nervous breakdown na ako. Ang kapitbahay naman ni Lola Mayola na si Nanay Flor de Lisa Pineda, inirereklamo ang tila laktaw-laktaw daw na survey. Wala pa kasi napupuntang barangay dito para kunin yung pangalan namin. Para ilista po kayo. Ilista. Ngayon, natatakot naman ako lumabas. Dahil siyempre sa pandemic. Puna naman ng ilang senior citizen na dala na rin ng kanilang iniindang mga sakit, hindi naman umano na ipaliwanag ng mabuti ng barangay health workers ang garantiya na hindi makokompromiso ang kanilang kalusugan. Kaya ang nangunguna ay ang takot. Hindi pa. Bakit po? Ay, takot ako. Wala po ba nagpuntang barangay dito? Matagal na yun eh. Nagpunta. Tinanong. Sabi ko ayoko. Sa pakikitungo ng news team sa Barangay Hall ng Lagundi, wala kaming nakuhang eksaktong datos ng mga nabakunahan na senior citizen sa kanilang barangay. Katwiran ni Barangay Konsehal Joel Torres, mano-mano ang ginagawa nilang survey kasama na ang Rural Health Unit ng Municipal Health Office. Estimated po namin sa mga senior citizen natin is more or less 800 or to 700. So marami pa po kailangan vaccine natin ito. Ang mga nabaksin po dito, approximately mga 15% pa lang po. Ang kalagayan ng maliit na barangay sa first-class municipality ng Mexico, Pampanga na sa pag-usad pa lamang ng master listing ay problemado na. Suwestyon ng mga nasa business sector, dapat ay makasabay sa paggulong ng teknolohiya ang mga lokal na pamahalaan pagdating sa usapin ng data gathering. Again, the issue that comes along is yung database management. Exactly. And I think it's very important now that we just take advantage of the technology that's out there. DICT is offering a free software for LGUs. Batay sa datos ng Department of Health, aabot sa mahigit 200,000 ang bilang ng mga senior citizen na kabilang sa master list ng A2 priority group. Sa bilang na ito, higit 25,000 pa lamang ang nabakunahan ng first dose o katumbas ng 11.78%. Habang ang mga lola at lolo na nakumpleto ng bakuna ay nasa 1,611 pa lamang o 0.75%, wala pang 1% ng itinakdang populasyon. Paulo G. Santos, CLTV News.